Pagpapatuloy po natin ang ating serye sa Pilipos. At I think nakakadalawang buwan na tayo sa Pilipos kung di ako nagkakamali. Simula nung June, July, at ngayon ay August na. Mga kapatid, ang ating teksto ay nasa Pilipos 3. May kaugnayan sa ating scripture reading. By the way, ang ating scripture reading ay sequential gihap, sabihin tuloy-tuloy. Ang pinagkaiba lang sa araw na ito ay hinati natin because of halabahiya. Duro. At kinuha natin yung mahalagang portion ng 1 Corinthians 15 na may kaugnayan sa ating mensahe ngayong umaga sa chapter 3 verse 1, Philippians chapter 3 verse 1. Sabi ng Panginoon sa sulat ni Apostol Pablo sa iglesia na nasa Pilipos, ha katapusan, kabugtuan ko. Paglipay kamo, didahan iyo pagiusahan Ginoo. Diri ako nag-aalanghin pagliwat hanigin surat ko na hadto, kay makakaupay man ini haiyo. Verse 2, pagbantay kamo hadto nagbubuhat hin maraot. Ito nga kaayaman, ito nga mga tao nga nagbuhat hin karatan, ngan nagpipirit han mga tao hin pagpaturi. Verse 3, hikita, diri hira, an matuod nga ginturi. Kay nagsisingbak kitahan Dios, pinaagihan iya Espiritu, ngan nalilipay kita dida haaton pakig-usa kan Kristo Jesus, waray kita magtapod ang mga seremonyas. Salamat sa salita ng Panginoon at ngayong umaga, ating pag-uusapan ang pagpapaalala at pagbibigay ng banta o warning sa iglesia bilang tigaman ng gugma sa Diyos. Mga kapatid, bilang mga magulang, kapag ang ating anak ay nalalagay sa alanganin na kalagayan, ay sinasaway natin. Halimbawa, kapag may anak tayong tatawid ng kalsada, sabihin natin, nak, ay pagtabok. Amen? Hindi dahil binabawalan mo siya, kundi alam mo yung mangyayari sa kanya. At minsan sa mga maliliit na ganong senaryo, naipapakita ang ating gugma sa ating mga anak. Amen? Sa mundo, kapag sinasaway, ang tingin nila masama. Sa totoo lang, ang pag-ibig ng Diyos, ipinapakita niya sa kanyang pagtutuwid. Sinasabi ng Hebreo 12, kung sino ang minamahal ng Panginoon ay kanyang pinapalo. Sabagat ang kanyang turing sa kanyang mga anak ay anak nga. Kapag hindi niya anak, hindi niya papaluin. Pero dahil mahal niya ang kanyang mga anak, ay kanyang dinidisiplina. Mga kapatid, saypa naton Diyos Ama na nasa langit. Itiyagog mahaaton, hindi lang para sa pag-supply aton mga pangangailangan. Itgugma sa Diyos diri lang nakikitaan, pinaagit iya pagsuportar naton kinanglan o paghatag sa aton tanan nga aton adlaw-adlaw nga supisyente tayo may kasadangan. Kundi pinapakita din ang pag-ibig ng Diyos, pinagit iya mga babala, warning. At dito sa ating binasa, makikita natin, sabi ni Pablo, sa katapusan, pinalalahanan niya yung mga membro sa Pilipos. Ano sabi niya? Paglipay kamo didaan iyo pagiusahan Ginoo. Amen? Ang Kristiyano ay dapat permi malipayon. Kaya adahiya ha Ginoo. Diri hiya tao kanan kalibutan, kalipayan mga tao kalibutan, kung waray nga nito ba, waray pagkaurusa. Kung waray sabong waray lipay. Binibiro ko, sister, Sabel Kakulop, sister, nangihina ako. Sabi niya, pastor, ba't ka nangihina? Waray kwarta. Biro ko siya. Kinatawa niya, biro lang biro. Ganyan yung mga tao sa mundo. Kapag waray nanira kwarta, mainit ang ulo. Mga kapatid, ang buhay sa Diyos hindi nakabase sa material na bagay. Ang ating kasiyahan ay sa Diyos na hindi nagbabago. Kaya pinaulit-ulit yan ni Pablo dyan. Philippians 4:4, sabi dyan,
Rejoice in the Lord always. And again, I say rejoice. Philippians 4:4. Dayo day malipayon kamo ha iyo pagigusan Ginoo babalikon ko in pagsiring pagkalipay kamo. Sa chapter 3 verse 1 sinabi na naman niya, finally my brethren rejoice in the Lord. Chapter 3 verse 1, hakatapusan kabugtuan ko paglipay kamo. Amen. Lagi niyang pinapaulit-ulit nga maglipay kamo. Kaya it kalipayan Kristohanon hindi nakasalalit iya kabutangan kundi sa kanyang pananampalataya sa Diyos. Meron siyang katibayan, meron siyang paninindigan, meron siyang kakalmahan, di riyan nalilisang. Mga kapatid, dito sa ating binasa, makikita din natin kung ano yung mga bagay na nagpapawala sa kasiyahan ng Kristiyano. Ano yung nagpapawala? Ano yung nakagkawat han kalipay hit Kristohanon? Ano man? Siling din sa chapter 3 verse 1, binasa natin kanina. Diri ako nag-aalanghin pagliwat han iginsulat ko na hadto kay makakaupay man iniha iyo. Verse 2, pagbantay kamo hadto nagbubuwatin maraot. Amen? Sa church, hindi naiiwasan may mga negatives. Merong mga bagay na hindi maupay. May mga aral na hindi tama na pumapasok sa church, kagaya ng binasa natin sa scripture reading. Sabi ng mga kapatiran sa Korinto, na binasa natin kanina sa pangunan ni Brother Remar, sabi dito, kaya ano may nasari nga iyo nga waray pagkabanhaw utro. Sabi ng mga member sa Corinth, tapos na yung resurrection, waray na, human na. Di na kayo mabubuhay ulit, tapos na. Iraiging kalat sa loob ng church na wala nang muling pagkabuhay. Basahon tabalik. 1 Corinthians 15. Sabi ni Pablo, kaya ano? May nasri nga iyo nga waray na utro nga pagkabanhaw. Yon ang kanyang binigyang puntos sa chapter 15. Verse 12. Waray kuno pagkabanhaw utro, sabi ng mga membro sa Korinto. 1 Corinthians chapter 15 verse 12, ano saring? Niyan, kung iginwawali namon, nga ginbanhawi Kristo, uunanhon manhin pakasiringhin piraha iyo, nga diri pagbabanhawon ng mga minatay. Amen? Hindi naiiwasan kahit sa loob ng church, may kumakalat na mga maling aral. May pumapasok na mga maling doktrina. At yan ang nagnanakaw ng kasiyahan ng mga kapatiran. Tandaan niyo mga kapatid, masaya tayo dahil ang Panginoon ay muling nabuhay. At yun din ang tigaman nga kita utron banhawon sulod nga panahon. Kaya ang Panginoon muling nabuhay. At yun din ang ating ebidensya na muli din tayong mabubuhay. Ngayon, kaya it mga membro dito na siring, waray na kuno muling pagkabuhay. Kaya mga kapatid, sa lahat ng sulat ni Pablo sa Korinto, sa Roma, Galacia, Efeso, Filipos, Thessalonica, nagbibigay palagi ang apostol ng paalala. Ingat kayo sa mga masasamang manggagawa, sa mga maraot nga buruhaton. Philippians 3 verse 1, verse 2, pagbantay kamo hadto ng bubuwatin maraot. Ito nga kaayaman. Ibig bang sabihin, mali kay kita kan pot-pot? Kaya sabi dito, pagbantay kamuhan mga kaayaman. Hindi Ano ba kinaiyahit ayam? Ano ba kinaiyahit ayam? Babasahon ta sa 2 Peter chapter 2. Basahon ta. Ano sinisiring diningi? Nga pagbantay kamuhan mga ayam. Tawo ba ito? Or ayam bagod not ayam good as in? Or mga tawo? O ano ba ang karisingon nini? So ipapaliwanag ito ng Biblia sa atin. Amen? So dapat nating maging pakasanayan nga maging mapagbantay. Amen? 2 Peter chapter 2 verse 22. Mabilis lang ito matandaan kay puro 2. 2 Peter 2:2. 2 Peter chapter 2 verse 22. Ano sabi? An na hinabuhay ira. Nagsusumat nga matuod ang darahonon, nabalik hin paglaklak an ayam haniyagin suka. Nga nabalik an naparigusan na nga baboy hin paglunay hakalagyan. Ano pinapakita ng ayam dito sa ating binasa?
Itayam ko no kapag sunin mo kahiyaging kakaon niya otro. At yan ang katangian ng mga hindi ligtas at mga nagpapakilalang sila ay Kristiyano pero waray god ira makakilala kan Hesus Kristo. Kaya ano, itira ginsuka, ira gin kaon otro. An ira binayaan adto nga panahon nga mga kasalanan ira gin balikan. Amen. Kita mga parid, nandiyan din akit tayo. Verse 20. Baba tayo sa verse 20. 2 Peter chapter 2 verse 20. Kunin mga tawo nakalikay nahan nakakapuong nga mga gahom han kalibutan pinaagihan ira pagkilala han aton Ginoo ngan magtaraluwas nga Hesukristo. Ngan unina madakop ngan madaog na liwat ira. Labaw pa kamaraot an ira dadangatan kayhan ira kahimtang hadto. Verse 21, mas maupay paunta haira kun wari hira mahibaro. Handalan han pagkamatadong. Kay nga mahibaro hira ngan unina tumalikod han baraan nga sugo nga ginhatag haira. Amen. Ano sinasabi ni Pablo nga pagbantay kamuhan mga kaayaman? Mag-ingat kita sa mga buwaon nga mga pagprofesyon ng pananampalataya. Maraming magsasabi sila Kristiyano pero hindi nakikita sa buhay nila. Totoo hindi? Totoo. At marami niyan sa ganitong ngayong panahon. And we must be sure also, kung ako sugad gihap, kung ako sarili sugad ba, hindi tayo basta nagbabantay sa ating kasi kapatiran, binabantay din ang ating mga sarili. And that is the reason why mag-ingat ka. Baka mawala yung kasiyahan mo. Amen? Nawawala ang kasiyahan ng Kristiyano kapag nagbabackslide siya. Tatandaan yan mga kapatid. Nawawala ang kalipay kapag ang Kristiyano tumatalikod sa Diyos. Kaya bisan sa mga gawain natin sa iglesia, lagi natin tatandaan, ginagawa natin yan dahil anak tayo ng Diyos. Not because may dakita responsibilidad, dili tungod kay iba lang nga rason. Dapat ginagawa natin dahil niligtas tayo ng Panginoon. Anak tayo ng Diyos. So, yan ang nagnanakaw ng kasiyahan natin. Kapag hindi na tayo namuhay sa ating panawagan bilang mga anak ng Diyos. So, we must always be prepared. Kaya diri makaradlok it mga tao na ada sa gawas. It makaradlok kung hinot nasa sakob. Wala tayong labot sa labas eh. Kung mayroon tayong labot sa labas, tungod lang matalwas sila sa Panginoon sa pinagin mo pa nga sumat. But we must have the more care sa loob ng church. Kung anong aral meron sa loob natin. Kung anong doktrina may da sa sakob. Kung ang Panginoon pa ba ang hari o tao na ang hari. We must be careful of our joy in the Lord. Sapagkat yan ang ating layunin at layunin ng Panginoon sa atin na tayo maging malipayon. Amen? Meron pang isang bagay dyan mga kapatid. Sa Philippians, balik tayo sa libro ng Philippians. So maraming aral na hindi naiiwasan pumapasok sa church because of the false believers. Mga peke, nga mga kunuhay na tuo kunuhira, sumali sa simbahan, nagkalat ng maling aral. So we must be aware, we must be beware, mag-iingat. Amen? Amen. Mag-iingat tayo mga kapatid because mahal tayo ng Panginoon. Meron pa dyan, chapter 3, verse 18. Philippians chapter 3, verse 18. Makikita natin dyan yung kanunay nga paghubad ni Apostol Pablo han mga pulong dida. Chapter 3, verse 18. Makadamo ko na kamo himang rawi. Makadamo ko na kamo himang rawi hinihad to. Ug yan na babalikon ko. Upod in mga luha. So imagine nagsusurat ni Pablo na tangi siya nato okay. Nagpapaalala siya sa church ng may pag-ibig na nato okay, nagmamahal gud diya sa mga kapatiran. Ano iya surat? Ug yan na babalikon ko upod in mga luha. Damo ha iyo in naguukoy in kinabuhi nga natipahan tuyo han
kamatayo ni Kristo a krus. 19. An ira dadangatan amo ang impyerno. Kay ira ginpakadiyos ang ira mga lawas nun nga karuyagon. Ipinaparayaw nira ang mga butang nga angin nira kaudan. Ngan kinalibutanon ang ira panhunahuna. Amen. Sabi ni Pablo, naiiyak siya nung nagpapaalala siya. Meron dyan sa inyo ng buhay hindi parehas kay Jesus Christ. Anira iniisip perme anuman. Sarili, kalayawan, igin paparayaw nira it mga angi udog kaawod lugod, anira dadangatan impyerno. Verse 18, ano sabi ni Pablo? Verse 18. Verse 17 ngayon. Verse 17, kabugtuan ko, pagpadayon kamuhin pagsubad haakon, igin pakita na namon ha iyo an matadong nga susbaranan sanglit pagsubad kamo, hadton mga nagtutuman hini nga susbaranan. So makita niyo mga kapatid, the problem sa panahon ngayon, hindi sa labas ng church. Because daan hirap problema dahil nasa adas sa kasalanan. Sometimes, ang problema nasa loob. Bisan nga ni at nag-tridor ka Jesus, membro. Amen. Naalala ninyo? Ultimo, si Judas, ada nahiyaan perpekto nga pastor, perpekto na church. Perpekto nga aral. Kaya ano, tanan nga sermon ni Jesus nabatian niya. Tanan nga wali ni Jesus nabatian niya. Tanan nga milagro ni Jesus nakita ni Judas. Tanan nga himala. Tanan nga pagtututdo nabatian niya. Tanan nga doktrina alam ni Judas. Pero sa dulo, anong ginawa niya? Kaya mga kapatid ko, we must be beware sa ating church. Mag-iingat tayo, baka may kumakalat na aral sa ating kalagitnaan na hindi nasangayon sa Panginoon. Yan ay sinalarawan ni kapatid na Jude. Sabi ng Jude, punta tayo sa libro ng Jude mga kapatid, chapter 2. Sa Jude chapter 2, verse 3 hanggang verse 4. Kung waray Jude chapter 2, kay waray udog itong chapter 2 mga kapatid, one lang. One lang hiya. Isa lang po ang chapter ng Jude. Yan lang po ang, isa yan sa mga book na isa lang ang chapter. Chapter 1 po, verse 3 hanggang verse 4. Ano sabi dito mga kapatid? Jude, chapter 1, sapit po ng Revelation. Sapit ng Revelation. Jude chapter 1, verse 3 hanggang verse 4. Ano sabi ng Biblia? Hinigugma kong kasangkayan, gintatalinguha ko pagsurat ha iyo. Mahitungod han kataluwasan, nga aton gin kakaarangbitan. Kundi kinahanglan nga hagilayon, magsurat ako ha pagdasig ha iyo. Basi, magpadayon kamuhin pakig-away, parahan pagtuo, nga nakausala ihatagan Diyos ngadtuhan mga tao. Verse 4, ano sa rin din kay may ada mga tao nga diri nakilala han Dios nga nakatampo ha aton kinuwaray kita makasabot. Amen. Ginlulubog nira ang mensahe mahitungod han grasya han Dios basi makapasangil hirahin pagpadayon han magraot nira nga buhat igin sisikway nira hi Jesucristo an amo lang nga aton agaron nga Ginoo maihan na igin tagnahan kasuratan ini nga sirot nga ira kinarawat. So, bisan sa libro ni Jude, ipinakita dyan na posible sa loob ng church, may pumasok ng mga maling aral. That is why, mga kapatid, yan ang ating binabantayan. Kung kaya may pastor, binabantayan ng pastor, kaya ano kinawag siyang overseer, imomonitor niya yung spiritual na kalagayan sa church. And that is why, kailangan din lahat ng mga kapatid, bantayan at ini sama-sama. Kung meron tayong doktrina na wala na sa Biblia, kung meron tayong aral na wala na sa Panginoon sa Kristo, kung meron tayong gawain na wala na sa salita ng Diyos, purihin ang Panginoon, gusto na tayo maging masaya. Pero sa pagiging masaya, kailangan din maging mapagbantay. Amen? Sa pagiging masaya, kinanglan giyap maging mapagbantay. Balik tayo sa Philippians chapter 2, chapter 3, babalik tayo sa ating scripture text. Ingat tayo sa mga maling aral.
Lilikayan ang mga nagdadarahin maling aral. Waray na Biblia an ira igin tututdo. Kaya, we must be careful. Amen? Maging maingat tayo sa ating napapakinggan sa social media, sa mga tao sa daigdig. We must be very, very careful. Sumpay mga kapatid, verse 2. Philippians 3 verse 2. Pagbantay kamo hadto nabubuwatin maraot. Ito nga kaayaman, ito nga mga tao nga nagbuwatin karatan. Ngan nagpipiritan mga tao hin pagpaturi. Dito sa English ay concision. Kaya it pagpaturi gin pipirit nira. Kay ira isip matatalawas la itawo kung magtutuman hit balaod. Balaod man ito pagpaturi. So kung waray nga ni balaod ni Moses diri ka matalwas. At yan ay paksyon ng mga Hudiyo nga gintatampo nira ang grasya ngan balaod. Diri kinanglan nga grasya la. Kailangan matuman kagapit balaod para matalwas. Mga kapatid, natutunan natin na diri sugad it grasya. Naligtas tayo, hindi pinaagit aton binuhatan nga maupay, kundi ang ginbuhat nga maupay ni Kristo sa aton. Kaya mga kapatid ko, yan tinatawag ng mga legalismo. Na ira, gintatampuan, pagbuhat it maupay, ngan it katalawasan, mga kapatid, yan ay maling aral. Amen? Hindi tayo naniniwala na maliligtas ang tao pinagit iya pakabuutan. Diri nakatalawas it pagkabuutan. Kaya it pagkabuutan, gawas iton hit tao, it salaadi sa kub. Kaya nga sabi ng Panginoon, sabi ng batas, huwag kang mangangabit. Huwag kang makikiapid. Sabi ni Jesus Christ, pero sinasabi ko sa inyo, tumingin ka pa lang sa babae ng may pagnanasa. Hindi mo pa nilabdan, pero nung nag-isip ka pa lang ng masama, nagkasala ka na sa Diyos. Hindi ang pumapasok sa bibig ang nagpaparumi sa tao, kundi ang lumalabas sa kanyang bibig. Kaya tanan nga nagawa sa bibig nang gagaling sa puso. Kaya mga kapatid, hindi ba siya ng pakabuutan sa pagiging ligtas at pagkaangbitan mauan kinabuhi nga wari katapusan. Mga kapatid, naligtas tayo, biyaya lang. Nung araw na napakinggan natin, nabatian natin ang mauping nga sumat, naligtas tayo. Panindigan natin ang aral na yan hanggang sa tayo ikunin ng Panginoon. For by grace, Efeso 2:8. For by grace are ye saved through faith. Amen? And that not, Efeso 2:8, Ephesians 2 verse 8, and that not of yourselves, it is the gift of God. Efeso 2:8. Kay pinaagihin pagtuo, natalwas kamo tungod han grasya ng Dios. Amen? Diri iniiyo kalugaringon nga buhat. Bisan tugutan ng Panginoon, magwawali pa ako for 50 years, hindi magbabago ini nga mensahe. Lagi kong isasabihin sa ating church, naligtas tayo sa biyaya lang. Hindi magbabago ang salita ng Diyos. Sa biyaya kayo ay naligtas, diri iniiyo kalugaringon nga buhat, kundi hatag gudlay niyan Diyos. Waray gud niyo din sa dang ipanambog, tungod nga diri inibungan iyo kalugaringon nga mga buhat. Mga kapatid, ano yung mga simbahan nga nagtuturo ng magpakabuti ka, maligtas ka? Katoliko. Sundin yung sakramento, maligtas kayo. Sa Badista, anong sabi na sa Badista? Sundin nyo ang batas ni Moises, maligtas kayo. Kaya daming bawal sa nila. Bawal sila ng seafood. Bawal sila ng lechon. Tinatanong ako ni Tatay Gudi, isang araw, sabi niya, Pastor, may bawal yun. Kapag may allergy ka, bawal yun. Ngayon, kung di ka nahiara, sabi niya sa miring, mara, sa pagodit, dinuguan. Nakatawa ka tayo. Padisan pa yun po to, ano tayo? Kaya sa ating church, walang bawal. Amen? Hindi kayo masaya. Napunta tayo sa church na malaya. Kaso ang ating kalayaan, ginagamit natin sa paglilingkod. Hindi para sundin ang ating mga laman. Amen? Napunta tayo sa church na ang Panginoon naghahadi, kapag ang tao malaya, ang tao masaya. Nakakita na kayo na sumusunod sa batas na masaya? Hindi, mag-uol. Kaya nga, lahat ng tao sa lumang tipan, hindi sila nakatupad sa kautusan ng Diyos. Bakit?
Hindi sila masaya sumunod. Makuri sa tao sumunod. Noon pa hanggang ngayon. Pero purihin ang Diyos, si Kristo ang sumunod para sa atin. Siya ang tumupad ng batas para sa atin. At tayo ay naging matuwid sa harapan ng Diyos. Walang bawal sa ating church. Gusto mo mag-inom, mag-inom ka. Ngayon nga tayo member, siguro, 10 beses ko na siya sinagsabihan. Isang beses sinabihan ko siya, pagtalikod ko, numiyak ako. Mapalit, totoo to, sinasabi ko sa inyo. Pagtalikod ko, naiyak ako. Kauman ko pagsagdo na iya. Kaya nakikita ko lumalala yung sakit niya. May bawal sa atin? Wala. Ano yung bawal? Na yung kalayaan mo, hindi mo ginamit maglingkod sa Diyos. Amen? Sige, maginubog ka, ano mangyari sa'yo? Hindi ka makag-soul winning. Kaya Hindi rin matuda yung tao. Nasaring ikaw, para hubog ka. Amen? Ano pa sabihin? Hindi ka magagalagad sa Diyos kung parahubog ka. Kaya itim tights, ibibili niya mong gin. It mo pa yung kumpra niya mo yung paninda ka instead gin. Mag-load ka. Bibili mo ng gin. Amen. Nakukuha niyo mga kapatid ko. Ang mga anak ng Diyos tinawag sa buhay na banal. Kaya kahit walang bawal sa atin, alam natin kung anong matuwid at hindi. Magiinom ka, simbahan natin, hindi pa tapos. Amen? Magiinom ka, daming bata, napapahamak. Oray ka sa saktong isip, baga kalurong. Iniisip mo yung sarili mong kasiyahan, hindi mo iniisip ang mga bagay ng Panginoon. Nakuha niyo mga kapatid ko. Kaya may bersikulo na siring, tanan nga tao nagbibiling lan, ira kalugarin niya kalipayan, diri ang mga butang ni Kristo. Kaya sarili ang iniisip. At yan ay kasalanan. Sabi ng Panginoon, mahalin mo ang Diyos ng buong puso, buong isip, buong kaluluwa. Mahalin mo yung kapwa kagaya ng iyong sarili. Kaya kita nagpapaid sa mga kabataan, sugo ng Panginoon yan. Kaya kita napaid sa mga kalag, sabi ng Panginoon, dumating siya para iligtas sa mga kaluluwa. Kaya mga kapatid ko, ngayong umaga, di natin ito pakakabain. Mag-ingat tayo. Sabagat kung hindi tayo mag-ingat, may makakalusot na maling aral sa atin. At kapag may maling aral, di tayo magiging masaya. As we praise the Lord, ang ating pagwawali sa church, biblical. Amen? Nagpapasalamat tayo sa Diyos na ating mga mensahe, tikang good na Biblia. Ngayon, hindi ito ma-appreciate ng mga hindi naniniwala sa Diyos. Wala silang pakialam sa Biblia. Gusto nila mamuhay sa kasinungalingan. Anong sabi ng Panginoon? Sundan niyo ako. John 8:31 and 32. Basahon ta mga kapatid. Sige, pag hinubugla, padayon, hanggang sa bawian ka na ng buhay. Amen? Gusto mo gumaling ka, ituloy pa rin ang bisyo mo. Kung gusto mo gumaling, undang iiton. Amen? Hindi pwede magtampo ang bisyo nganit medisina. Maglalaban yan. Amen? Mag-aaway yun sa katawan ng tao. Yung bisyo tsaka yung medisina. Hindi pwede matuhay. So, John 8:31 and 32. Kapag nalaman mo at nakilala mo si Jesus, malalaman mo ang katotohanan. At ang katotohanan na magpapalaya sa iyo. John 8:31. Dito na po tayo magtatapos ngayong umaga, mga kapatid. Sabi ng Panginoon dito, sanglit nagsiring Jesus ngadtuhan mga Hudiyo nga tinmuo ha iya, kamo ang tinuod ko nga mga tinunaan, kung tumanon niyo an ako ni gintutdo. Ngan hibabaroan niyo ang kamatuoran, ngan ang kamatuoran ang magtatalwas sa iyo. Amen? So, tatandaan niyo mga kapatid, ang Panginoon natin, mahal tayo. At dahil mahal tayo ng Panginoon, minibigay niya tayo lagi ng warning. Diri mo nga ni bayaan itim sala, amot mapatay haim. Kung diri mo upayo nit imo desisyon sa pag-alagad sa Diyos, amot haimo. Kaya lagi ang Panginoon nagpapaalala. Mahal niya ang tao.
At yan ang pinaka tigaman ni tugma, hindi ka nagsisinungaling. Amen? Gusto mo maging mapagmahal na tao? Sabihin mo totoo. Kaya nga, maraming hindi nakakaintindi sa atin. Nagwawali tayo. Ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Amen? Tama. May tao nagagalit. Ba't ka nagagalit? Kung ipinapangaral namin kung anong totoo, ba't ka nagagalit? Amen? Hindi mo ba alam, sinasabi ko sa iyo totoo kasi mahal kita. Ayaw ka namin mapahamak. Kaya sa daigdig na ito, mga kapatid, kapag tama ka, ikaw ang masama. Tandaan yan, kahit ang Panginoon natin, pinako sa krus. Tungod it iya pagwawalian matadong. So do not fear. Mag-iingat lang tayo palagi. Amen? Bantayan natin ang bawat isa. Magkamustahay tayo sa araw-araw na pamumuhay. Kapag dumaan ka sa bahay ng kapatiran, tignan mo muna, nandun ba si brother? Kapag nandun, kawain mo man lang. At kung may panahon ka, baba ka. Bad, kamusta? Nagbabasa ka pa ba ng Bible? Nagpe-pray ka pa ba, brad? Sister? Amen po, mga kapatid ko. Paano natin inaalagaan ang church natin? That is how we are aware. Iniingatan natin ang church natin because mahal tayo ng Panginoon. At ayaw natin mawala ang kasiyahan. Amen? Kaya nga kapag merong ayaw sumunod sa Biblia, tinatanggal natin eh. So sinabihan natin, itigil mo yung pangangabit mo ha. Anong ginawa niya? Illegal niyang asawa, pinabayaan niya. Naglungo ni Ret kabit. Tinanggal natin. Bakit? Ayaw sumunod sa Biblia eh. Kapag nag-maintain tayo sa church ng kasalanan, yan ang sisira sa atin. Malalaman kasi natin kung anak ng Diyos kung sumusunod sa Biblia. Amen? At din natin may ingatan. Tandaan niyo mga kapatid, malalang sakit. Nagtitikang lang sa guti-guti nga sakit. Kapag pinabayaan natin nga may kabit nga di sa simbahan, lahat ng kabataan natin, sunod na panahon, may mga kabit yan. Tandaan niyo mga kapatid. Kaya, ang inyong pastor, pinagdadasal ko, Lord, bigyan mo ko ng lakas, mangaral. Sabagat ang kalaban namin hindi nakikita. We must stand sa kamatuoran. Manindigan tayo sa anong nararapat, anong totoo, anong nakakalipay sa Diyos. Kapag hinayaan natin ang maliit na kasalanan sa church, madadamay pati yung sunod na henerasyon. Maraming hindi maliligtas na mga tao. Oh, magsusulwining ka, kilala ka sa baryo na bihira. Pag-isipan niyo siya na sabi ko mga kapatid. At unta maglamrag ang Ginoo sa atin. Di tayo magagamit sa gawain kasabay ng kasalanan natin. Tandaan nyo, mga kapatid, ang aking binabanggit. Hindi tayo magagamit ng Diyos kung pinapagsabay natin ang Diyos pati kasalanan. Amen? Let us beware. Magbantay tayo. Philippians chapter 3, verse 1, 2, and verse 3. Paglipay ka mo. Amen? Maglipay tayo sa Panginoon. Pinalaya na tayo ng Panginoon. Nalaman na natin ang katotohanan. Mamuhay tayo sa Panginoon sa Kristo. Mamuhay tayo sa Panginoon sa Kristo. Let us pray. Mag-ampo kita.